Yo, what's up mga ka-sound? So, tapos na yung ginagawa kong subscoop. Testing natin ngayon mga guys. Sabay ko na rin tong dating subscoop ko ito. Sound check natin. Pati itong bagong gawa ko rin na pang mid-high. Sound check na rin to natin mamaya. So, dito muna tayo. Tinuklak lang muna. Play. DVD lang muna gamit. Sound test muna natin yung subscoop. Bagong gawa natin ang subscoop. Sound test din natin itong mid-high. Lagyan nga natin ang mid-high. Yan, second sound check. Ito yung pagalaw natin. Yan. Ito, hindi yan gumagana mga boss. Ito lang subscoop. Ito yung isa. Bagong gawa natin.
plastic wheel.